Kuya Dani, tambagi ko bi. Kuya Dani, mga ilang araw pa lang ay may napapansin ako sa asawa ko. Tuwing naliligo siya o nagsi-CR ay dinadala niya kanyang cellphone at ang tagal na niyang lumabas. Hindi na rin siya nagpapahilod sa akin. May kinakausap siya sa loob. Galit kaya siya sa akin? Doming. Ay, sa'yo, Doming. Kumusta ka at ang iyong may bahay? Hindi mo binanggit sa iyong sulat kung kayo ba ay may mga anak o wala. At hindi mo rin nasabi kung ilang taon na kayong magkasama ng iyong asawa. Unang-una, ang napapansin ko ay napaka-inosente mo. Kitang-kita sa liha mo na ikaw ay mabait na linalang. Kung sa Bisaya, ang tawag namin sa iyo ay buutan nga bana. Ikaw pa nga ang nagtanong kung galit ba ang asawa mo sa iyo. Well, kahit mag-asawa kayo, ay importante pa rin ang tinatawag na privacy, lalo na sa mga personal na bagay at sa paggamit ng cellphone. Sa tingin ko, ay hindi siya galit sa iyo. Talagang may mga time na nag-iiba ng ugali ang mga asawa o mga babae. Kung dinadala niya ang kanyang cellphone sa banyo, siguro ay may tinitingnan siyang mga bagay pambabae, lalo na mga ukol sa beauty tips at personal hygiene. Kaya siguro may kinakausap siya ay dahil may mga online instructions kasi na dapat marinig. Sa tingin ko, may kinahuhumalingan si Mrs. na isosurpresa niya sa iyo pag nag-successful. Wala kang dapat ikabahala sa mga nangyayari dahil sa tingin ko ay wala namang alitang nangyayari sa inyong dalawa. Just think positive sa iyong relasyon. Subalit sa COVID, think negative. Good luck sa inyong dalawa. God bless, Kuya Dani.